So ang oras ngayon ay 1:13, at araw ng Sabado, June 27, 2026. So good afternoon kapatid, and welcome sa ating panibagong vlog. So for today's update ay nandito tayo ngayon sa may MacArthur Highway or Manila North Road, at nasa tapat natin yung Barangay Sampaloc Welcome Arch, which is in Apalit Town. So welcome Apalit, and nandito tayo ngayon sa masayang bayan ng Apalit dahil dito ay i-celebrate nila yung 429th, I think 429th year Foundation Day or Piyestang Apalit, Piyestang Balen ng Apalit. So ngayon ay titignan natin kung paano ba yung mga preparation nila dahil yung ano nila rito, yung fiesta nila rito ay 3-day celebration. Mag-start ng June 28, 29, and 30. At yung highlights niyan ay yung libad ni Apong Iru, which is a fluvial procession in Pampanga River, kung saan magkakaroon ng mga maraming bangka na may iba't ibang disenyo at ipaparada yung parang pagoda, yung barge. Doon isasakay si Apong Iru. Yun yung pinaka-highlight ng celebration na 3-day fiesta dito sa may Apalit. So ngayon ay bisperas pa lang at tingnan natin yung mga preparation nila para makita natin at may update ko kayo kung alin ba yung mga daan na sinara, kung ano yung mga basta random vlog lang. At pagdating mo pa lang dito, welcome, marami ng mga banner. Apong Iru, marami ng mga banner na nakasabit. Yan. So bawat kanto, merong mga banners. Sitio Tagulod. Bali, titignan natin yung pupuntahan natin yung pinakasimbahan, yung St. Peter the Apostle. At kung may oras pa, pupuntahan natin yung bahay ni Apong Iru dun sa may Barangay Kapalangan. Yun. Minsan na tayo nakapunta ron eh. At ngayon, titignan natin para makita natin yung image ni Apong Iru bago mag-fiesta. Masaya yung fiesta rito. Talagang celebrate talaga ng mga tao. Pinaghahandaan. So one time, nakasakay na tayo sa bangka eh. Nung 2022 ata yun, or 2023, something like that. First time nating sumakay at nakilahok sa Liban Festival. Uh, at doon na nag-start yung ano natin. Parang naging ano na rin tayo, devoto na rin tayo ni Apong Iru. Tuwing fiesta ay pupunta tayo rito. So dito pala, ito yung building na ginagawa, yung building na malaki. Yan, malapit na matapos. Hospital yata ito eh. Ayan o. Daming mga banderitas. Pero bakit nakatupi pa yata o? Baka bukas pa yan ito. Nakatupi pa yung mga ginawa nilang banderitas. Bukas siguro tatanggalin yung mga tali. Dito na tayo sa may Are Bridge. Yan. Laki ng Jumbo General. Parang ano na rin, parang siyudad na rin yung Apalit. Laki ng motor sa likod. Ito si Apong Iru, nakasakay siya dito. May imahe si Apong Iru. Ayan nakasakay dito sa may kolong-kolong. Wow. Ito, lapitan natin. Isang maliit na statue ni Apong Iru. So, kaya niya dadalhin ito.
Yan o, Apong Iro. At pagdating natin dito, makikita na natin yung ginagawang malaking building. I think malaking mall yata ito. Yung sa may kanto. Laki ng motor, no? Z1000 yata ito. Ganda ng tunog. Soon to rise, a proposed 5-story building. Ngayon, hindi pa matraffic. Pero mamaya niyan. And then, hanggang bukas, 28, 29, 30. Expect natin na matindi yung traffic dito. Dahil maraming magiging pamiesta dito sa Apalit Town. Yan, so, liligo na tayo rito. Ayan yung sinasabi kong ginagawa nilang malaking building. Oh. Wow! Ganda na rito. Oh. Daming mga banderitas. Ito yata yung kalsadang isasara eh. Pero hindi ako sure. Parang yung Lourdes Road pa. Ayan o. Ayun pa lang eh. Talagang ano na oh. Fully prepared. Ganda na mga banderitas. Iba-iba yung kulay. Ang ganda no. Punta tayo hanggang doon sa may ano, munisipyo. Puno talaga oh, puno. Siguro hanggang doon sa nito, hanggang doon sa may St. Peter the Apostle Parish Church. Itong mga banderitas na ito. Saka tingnan natin yung ano, yung calendar of events para malaman natin yung mga susunod na mangyayari tomorrow. Actually, meron ng mga ano eh, meron ng mga event na nangyari, meron mga pageant, gano'n. Yung nakita natin sa FB. Wow. You know, halos yung nakikita mo yung mga tarpaulin dito naglalagay ng Happy Fiesta and Viva Apong Iro. Philmart. Tingnan natin kung nasan ba si Apong Iro ngayon. Ay, ang laki ng ano, ang laki ng ibon. Manok. Parang ipaparada yata yun. Art Salon. Yun. Lourdes Methodist Church. Ayan. Ano, daming nagtitinda. One way. Yun, one way nito. Actually, ngayon lang tayo nakapunta rito. Ngayong magpipiesta. Usually kasi doon lang tayo sa may ano, sa may Manila North Road. Pero ngayon, papasok tayo dito sa ano. Dito yata gaganapin yung mga street dancing, ganyan. Yan, sa tapat ng munisipyo at malapit doon sa may church. Ito na yung munisipyo. Nasaan ba yung ano rito? Ayun o, Apalit, I love it. Ayun, daming nagtitinda.
Pasok muna tayo sa sa Municipal Hall bago tayo pumunta dun sa church. Yan o, dami nagpe-prepare ng mga paninda. Yan, ito yung munisipyo ng Apalit. Municipality of Apalit. Picture muna tayo rito. So nakapag-video na tayo. Nakapag-picture na tayo. Punta na tayo doon sa may church. Let's go! Apalit MDRRMC Operation Center. Doon na siguro tayo magpalipad doon sa church ng Apalit. Wow! Saya talaga rito. Ayan. Bisperas pa lang. So bukas, expect natin mapupuno ng tao ito. Parang ano rin. Parang doon sa may Apo Church. Sa dami ng mga nagtitinda. Jose Escaler Memorial School. Ang dami. Puno. Puno pala rito. Na-imagine ko lang bukas kung gaano ba karami yung taong dadagsa rito. Yung mga magsisimba dito sa May Apalit Church. Siyempre, marami rin taong gustong masilayan si Apong Iru. Yan, tanaw na natin yung vicinity ng church. Daming paninda. Yun, dito na. Tingnan lang natin kung makakapasok tayo. Knights of Columbus. Wow. Yan. Pwede naman siguro. Hanggang dito, marami pang ano. Ito, merong ginagawa nila yung stage. I-prepare. Ito. I Love Plaza. So, meron silang stage dito. Ayan o. Diyan gaganapin yung program. At ito naman yung front ng Apalit Church. So, dito muna tayo. Dito na tayo mag-drone. Yan o. Buti na lang hindi umulan. Pero kaninang umaga, maaga yung ulan kanina. So, hopefully bukas hindi ulan para naman masaya yung magiging piyesta dito sa may Apalit. So, tara, mag-drone muna tayo.
Touchdown tayo dito sa may St. Peter the Apostle Parish Church, kaya lang sarado pa. So last time tayo pumunta rito, sarado rin. At marami yung nagpi-prepare dito para sa mga susunod na kaganapan within this coming 3 days. Umpisa bukas. So ngayon ay lilibot naman tayo banda ron. Tignan natin kung makakapunta tayo dun sa may bahay ni Apong Iro. And for the meantime, nakapag-drone na tayo at gumanda naman yung panahon. Kaso sobrang init lang. So tara, punta na tayo dun. So maraming yung mga gustong bumisita rito, kaya lang sarado pa. Hindi natin alam kung anong oras magbubukas itong pinto ng simbahan. Pero buot kaninang pagdating natin at hanggang dun sa nagdo-drone tayo, ang daming mga pumupunta. Siguro mamaya hapon pa. So tara, yung nakikita nyo daan yun, yung dike na yun, subukan natin dun dumaan. Hindi pa tayo nakadaan dun eh. Ayan o. Dito, try natin dito. Pero last time, dumaan din tayo rito eh. Nag-left turn tayo pero dead end na. Pero siguro dito hindi dahil diretso na ng highway ito eh. Yan, oh. So ano na bang barangay ito? Yan, oh. Ang dami pa rin mga mga banderitas. San Juan, oh. Ito pala yung San Juan. Tapos yung sa likod nito, hindi natin tanaw eh. Yun na yung Pampanga River. No entry. One way pala yun. Yan, nakapag-store tayo dito sa Mayapalit. Tignan natin kung saan lalabas yung kalsadang ito. Ito, Lingap Matwa Foundation, San Juan Health Center. Ito, San Juan Nepomuceno Chapel. Iba naman yung design dito, mga ano naman, mga payong. Yun, no? Iba-iba yung design na bawat barangay. At saka yung ano, yung kulay niya, parang merong official color eh. Yellow, red, at saka green.
So kung mapapansin nyo, malalim yung mga magkabilang bahagi dahil ano ito dike. Pero hindi ko alam kung anong pangalan ng dike na ito. And then, ayun, dumi ko na dun si kuya. Tayo, didiretso pa. Para makita natin kung saan ba yung pinakadulo nito. Pero I think sa ano na, siyempre sa MacArthur Highway din. Dito naman kulay white, you know. Pero ano yan transparent yan Nagmumukha lang kulay white dahil nasisinaga ng araw. Yung mga plastic yan Tapos dun, tanaw natin, iba naman yung kulay. Yun, no? Piyesta na. Pisperas pa lang. Dito, kulay chrome. Babo Balite, Happy Fiesta. So dito pala yung Babo Balite. Ano ba ito? Sitio ba ito o barangay na? Yan o. 429th Apalit Town Fiesta and then 182nd. Dito pala going to Sampaloc, San Fernando, San Simon, Minalin. So tayo, didiretso pa. Oh, dito malalapad na mga ano nila, mga telang naka-design, no. Oops, unahan na natin si kuya. Yun. Ang ganda rito. Multiple color. And then, merong kanto rito. Siyempre yung pababa, papunta yung sa main road yan, yung papuntang munisipyo. Pero, diretso pa tayo. San Vicente Ferrer Chapel. Yun, Barangay San Vicente. Yun, tapos dito, light purple yung kulay. Takalpong salamat. Ayun, dito malapit na pala yung yung Pampanga River. Yan, no? Dito talagang malapit na. Pero yung kanina, marami pang bahay bago mo matanaw yung Pampanga River. Pero dito malapit na malapit na. Ayun. So, diretso pa tayo. Ano na ba ito? Ano na bang barangay ito? Yan, no? Victoria's Tribe. Wow. Oops. Yan lang yung problema rito. Yan lang yung problema rito. Ito. Yan, no? Hindi pwedeng hindi umatras yung e-bike. Ay, hindi pala e-bike yun. Lucky Star na 3-wheeler. Makitid lang yung kalsada. Dito medyo mababa yung mga nila, mga disenyo. Parang cortina.
Ano, ano na bang ano ito? Barangay or sitio? Wala tayong nakikita. Yun, eto na yung Pampanga River. Wow, yan o. Sa Sunday, siguradong busy-busy yan. Maraming mga bangka yung ano dyan. Yun, makikita mo, maraming mga bangka dyan. Pag ano, pagsapit ng libad sa may ano, June 29 yata. Yun, sa Monday. Yun o, sa side natin, yung Pampanga River. Daming water lily. Oh. Yan, at least nakita natin dito. Nang malapitan. Ayun, nakaredy na yung isang bangka. Oh. Oops! May sasakyan. Ah, daan muna tayo. Pahirapan pala rito. Pag four wheels yung dala mo, medyo ano, medyo mahirap. Dito naman, merong merong simbolo yung ano nila, parang mga susi. Dahil susi ni San Pedro, Saint Peter. O nga, symbol din pala ni Saint Peter yun. And then, Alauli. Ito pala yung Alauli. Nandito na pala tayo sa may Barangay Alauli. Laki ng ano, oh. Ang laki ng tangke rito. Saan na kaya banda yung lalabasan ng kalsadang ito, ng dike na ito? Hindi kaya malapit doon sa may bridge, doon sa may ano, Santo Rosario. Ayan, meron pang covered court. Ito, malaki na yung kalsada rito. Ayan. Doon, nakalabas na tayo rito. Ayan. So, diretso pa tayo. Dike pa pala ito. Akala ko, palabas na ng highway. Diyan, dito, may kalsada rin pababa. Oh. Yan, siguro, papunta ng main road siguro ito. So, ito yung itsura ngayon dito sa may mga barangay na dinaanan natin. Especially dito sa may dike. Talagang pinaghahandaan yung taunang piyesta na ginaganap dito sa bayan ng Apalit. Ito na yung Sulipan Barangay Hall, Malaus, Copu. So, malapit na pala dito Kapalangan. So, dito rin yung daan natin mamaya. Dito rin yung daan natin pag sa kabila. Kasi, lilipat bali tayo ng Pampanga River. Ayan, oh. Ito na pala yung Sulipan Bridge. So,
So yan, and then kakaliwa tayo para makapunta tayo ng Kapalangan. In the meantime, dito tayo dadaan. Oops. Kung pala yung ano. At least nalaman natin yung stretch ng kalsada yun, yung dike. Dito pala lalabas sa Sulipan. Nag-start dun sa may pinakasimbahan ni Apungiru, St. Peter the Apostle Parish. And then, mag-i-end dito sa Sulipan Bridge. Dito talagang ano na rito hindi na nagawa yung kalsada rito. Yan Rail Community and Kagawad Jimigyaw. Apungiru, Happy Fiesta. Yun. Sulipan Bridge na tayo. So pag nandito ka, kitang-kita mo na yung mga viaducts ng NSCR, Apalit. Pero yung station, banda dun pa. So marami tayong mga video sa mga NSCR project. Pwede nyo i-check yun. Yun parang yun na yata yung bangka ni ni John Renzo yun nag-prepare na. Siya na nga, yun. Ayun tingnan lang natin yung bangka ni ayun, nag-prepare na sila. Yun, dyan tayo sumakay last time. So shoutout kay RBJR. Nag-prepare na sila. Ewan ko kung yan ba yung bangkang sinakyan natin, parang iba. Parang mas maliit ito. Yung nirentahan nila nung last time, talagang malaki. At yun yung truck niya, yung Maporman truck. So, dami na nag-prepare. Ayun pa, So, masaya dito. Masaya pag Libad Festival na. Let's go na. Punta na natin yung bahay ni Apungiru doon sa may Kapalangan. Yan, kaliwa na tayo rito. Ang bibilis ng mga sasakyan. At ito naman yung Coast Guard Substation at Apalit Fishport. Happy Fiesta, Apungiru. Dito, marami rin magtitinda rito dahil ayan, doon tayo dati doon sa ilalim. Dito sa Barangay Kapalangan, naging tanyag ito dahil sa mga nagtitinda ng mga second-hand spare parts ng mga kotse. Ayan. Kung halimbawa gusto nyo bumili ng mga surplus na spare parts dito, marami tingnan nyo. Yan. Dito tayo. So last time na dumaan tayo rito, which is last year, I think, ginagawa pa yung kalsadang ito, nire-repair. At ginagawa yung flood control na yon, itong slope protection dito. Pero ngayon, tapos na. Yan. Meron pang bangkaro, nagpiprepare din. Bibigyan din ng design yan. Pampanga River. Dito magmumula yung statue. Pagdadalhin dun sa may simbahan. Yan tingnan nyo, ang daming mga nagtitinda ng spare parts. Kabi-kabilaan yan. Balit yung
sikat na negosyo rito. Yun, no, yung speaker ni Kuya nakalabas na. Yun, no? Daming mga naglalabas ng mga speaker. Ito, ang ganda ng ano rito. Oh. Resort yata ito eh. Oo, resort. Pearly Gates Private Resort. Wow! Ang ganda naman ng pagkakadesign dito. Oh. Kung titignan mo dun sa malayo, parang buo siya. Yung mga design niya, parang buong bubong. So ngayon, makakadaan na tayo. Ewan ko lang sa araw ng fiesta. Matindi sigurado yung traffic dito. Malapit na siguro tayo. Tignan yung lumang bahay dito. Parang nadaanan natin kanina. Dito na ba? Dito na yata eh. Oo, dito na yung bahay niya. Ayun, oh. Parang sarado. Ah, hindi. Doon pa pala yung entrance. Yan. Pasok tayo rito. Yan. Yan. Nandun si Apong Hiro. Pasok tayo dito. Ito na lang tayo. Touchdown tayo dito sa may bahay ni Apong Hiro at nandun yung CR nila. Nag-CR muna tayo. So, bukas sigurado marami ng tao rito. Hindi tayo makakapasok.
Oh, hi kayo. Ayan oh. Anong binili nyo? Ha? Oh, marunong ba kayo mag-YouTube? Yan. Mapapanood niyo yan. Oh. Ano pangalan mo? Ano bang pangalan mo? Ba, ikaw, anong pangalan mo? Carmen. O ikaw? Mga Naiya pa. Once again, shoutout sa mga boss natin dito. Shoutout. Oh. Ano pangalan mo, sir? Reynante si sir. Taga-Gini kayo mo? Oh, taga-Kapalangan din sila. Nag-visit. So, bago tayo malis, ikutan muna natin yung compound. Okay, sir. Thank you. Ito tayo dito. Kanina dito tayo nag-CR. Yan o. Oo. Ngayon lang tayo nakapunta rito ha. Malapad din pala oh. Tapos merong pang bahay dito. Yan. So, napaka-presko. Malilim. Yun oh, meron pang namamasyal doon. Dito. Dito pa tayo. Oops. Parang nabibiyak ng yung ano rito, yung flooring. Dahil lumubog. Oops. Ito, nagbibitak-bitak na. Dami palang santol. Malapad pala oh, yung ano rito. Yun, hanggang doon pala. Yung ano, yung compound. Tara, punta na tayo rito. Ang daming santol. Medyo nakakatakot lang magmotor dahil parang pumuputok yung mga ano, yung flooring. Balik na tayo dun. At least nakita natin yung compound dito. Ganda ba dito? Parang merong mga ano, nagkatay yata sila ng manok ko. In preparation para sa pagkain bukas. Yun, nakaikot tayo dito sa compound ng bahay ni Apong Yero. Ang laki ng ano, puno ng sampalok. Yan, no? Tignan nyo, gaano kalaki yan. Naano siya? Nabuwal. Kailan nabuwal ito, sir? Kailan nabuwal? Ito. Oh, matagal na. Ako yung nag-CR kanina dyan. Anong pangalan mo, sir? Oh, sir, oh, para mapanood mo. Bantay Alben Meg ang YouTube. Oh, once again, shout out kay Mang Romy. Ayan. Okay. Let's go na. Okay, so I think dito na magtatapos yung ating vlog tungkol sa pag-update natin dito sa Apalit bago mag-fiesta. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Proelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proelandas is signing out.